Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Kung hindi pa dahil sa isang video footage na nakunan sa isang CCTV, marami ang hindi maniniwala sa makahaplos pusong eksena. Isang video ang in-upload sa YouTube. Isang concerned citizen ang nagdala ng isang tutang may sakit sa isang veterinary clinic sa may Adnan, Turkey. Napulot umano ng nasabing tao ang tuta sa kalye. Agad namang nilapatan ng lunas ang nasabing tuta. Pero nagulat na lang ang technician nang makita niya sa CCTV na nasa pintuan ng klinik ang sa palagay niya ay ina ng tuta. At hindi lang yan, may bitbit pa itong isa pang tuta sa kanyang bibig. Napansin din ng technician na desperada na ang ina ng tuta kaya agad itong nilapitan ng isang vet staff. Nang suriin ang daladalang tuta, natuklasang nanginginig ito sa sobrang lamig at napakababa ng heart rate. Mabuti na lang at nasagip ito ng mga staff ng klinik. Kung bakit dinala ng mother dog ang ikalawang tuta sa klinik, paliwanag ng doktor, posibleng nakita raw nito kung saan dinala ang unang tuta. Mula naman ng mag-viral ang nasabing video, marami ang tumatawag sa telepono para kamustahin ang kalagayan ng mga aso. May mga nag-inquire kung paano din i-adapt ang nasabing mga aso. Ikaw, kabisyo, mahilig ka rin bang mag-adapt ng aso? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo! Feel good morning! Thursday na karon mga kaigsunan, mga kabisyo, January 23, 2025. Sa oras sa 7:29 ay kasama niya ang pambansang angkol, Angkol Dago! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. At kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang tita, Anya Chinita! Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Tanya Chinita, di pambansang tita, siya si Tanya Chinita. Kasama rin ang pambansang senior, Mang Kanor! Good morning, Wow. ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Good morning sa mga Sa mga nagkatuta. Uy! Sa mga tumutulo ang laway ngayon. Ayan. Bakit? Parang aso, parang Ang aso. aso. Uy, nakaka-touch naman yung kwentong yun na yung mother dog, talagang dinala pa niya yung tuta niya. Alam niya saan yung vet kasi nga sabi nga ng doktor na mukhang nakita niya kung saan dinala yung una niyang Grabe tuta. yung memory nila, no, talaga. Kaya man's best friend talaga yung mga aso eh. Ang galing nila sa direction, sa instinct, sa ano ba tawag doon? Yung nararamdaman, Amoy nila. pang-amoy, mga senses nila sobrang lakas. Ano bang adjective doon? Senses nila ay sobrang reliable. Yung source nila, source Source of? of income.
Sana all may income. Oh, 'di ba? Parang Alam niya eh. Kasi naalala ko call si Bebe. Yung aso namin, aso yung mong golden alaga. retriever hat Okay. / aspin. Kasi meron siyang heartworm for 10 years. So, may maintenance siya na gamot. Kapag gusto niyang magpa-check up, pinaparamdam niya sa akin na hindi siya okay. Paano? Tapos, Paano? yung lapit siya ng lapit sa'yo. Tapos, pag binuksan mo yung kotse, sasakay siya. Ibig sabihin, dalhin mo siya sa vet. So Hindi niya yung ginagawa na daily basis na sasakay sa kotse. Pero, isa sa sign na gusto, na may sakit siya, hindi siya okay. Pag binuksan ko yung pinto ng sasakyan, sasakay siya. Ibig sabihin, dalhin mo ko. Kasi doon lang ko lang naman siya. Kaya ko siya sinasakay sa sasakyan pagdadalhin sa vet. so yun Gano'n yung siya pahiwatig katalino. niya. Oo. Pag binuksan mo yung kaya yun yung sign ko, pag binuksan ko, hindi siya sasakay. Feeling well siya. Okay siya. Pero pag binuksan ko, sasakay siya. Ay, be, meron ka nararamdaman. So, Tapos pagdating rekta na sa namin vet. sa vet, pagbukas mo yung pinto, alam niya yung pinto ng vet clinic. Tapos papasok, tapos nakaupo na siyang ganyan. Alam niya yung injection siya, hindi siya umiiyak. Di ba yung ibang aso nagwawala? Ibang babaero, di ba nagwawala na ganyan? Aso yung pinag-uusapan nito. Nahawigin kasi sa aso eh. Bagay, yung mga aso kahit sino-sino. Oo, sa ugulong umiihi, di ba? Basic, Ganon yung basic. mga lasing eh. So, hindi siya... Pagbukas, hindi siya yung pumapalag natatakot na pag may tataas sa injection. Hindi, injection. nakatingin lang siya sa akin ng ganyan. Parang sinasabi, thank you, pinagamot mo ko. Wow. Ay, So, nakakaiyak bilang tal- pasyente, okay Kaya, lang. man's best friend talaga, di ko makalimutan si Bebe. Tapos pag uwi na, okay na, happy na siya. Ganun. Pero, yun na nga, sa mga hindi nakakaalam, wala na po si Bebe. Wala na, parang 2022, 23. Nakakaiyak Wala naman. na. Pero, bilang isang mother dog, na yung tuta mo, Alam niya. kailangan ko silang mag-survive. So, imagine mo na lang sobrang lamig doon, tas, di ba, yung pinaalagaan niya sa vet. Buti na lang talaga may isang netizen na nagdala nung unang tuta para mag-guide din yung mother dog na yun. So, sa mga shoutout sa may mga alagang aso dyan, huwag niyo pong pabayaan. Lalo na yung may mga city ordinance yan sa mga syudad nyo na aso mo, tali mo. Oo. Asawa mo, tali mo. Ay, Kasi ang bababae sa gabi. Hawig eh. Aso mo, tali mo. Asawa mo, tali mo. Ganun. Oo nga, no? Lugaling talaga. Siyempre, basic. Sana may city ordinance din na ganyan. Na ganun. Na asawa mo, tali mo. Kasi pero kung may kaninong asawa, kaninong bahay pumapasok eh. Hindi na bahay eh. Hindi asawa eh. Sabi nung isa, buti yung nakatali, mas madaling mahuli. Kasi yung hindi nakatali, maraming pinupuntahan. Ang galing mo sa ganyan. Basic. Nagagawan pa rin ng paraan, no? Kahit nakatali. Kahit ikapon. Yung aso. Yung pasyente. Kasi nga, nilalagnat. Yung pasyente. Yung aso. Uy, kawawa. Baliwala na sana ako. Sabi nung aso? Sabi ng pasyente. Tuta yung topic tuta. natin. Tuta Maliit pa pala siya. Di ba kanina kinukwento mo yung tuta? Yung pasyente. Pikit pa yung mata. Nung tuta? Pasyente. Uy, nagkamuta-muta pa. Yung tuta? Pasyente. May sore eyes pala. Yung pasyente. Yung tuta. Ayaw niya pang umalis sa mami niya. Baby pa kasi siya. Yung tuta? Yung vet. Ang pogi. Yung bet? Ng pasyente. Kaya pala bit mo. Yung vet. Yung tuta. Uy, dumiti siya. Yung tuta. Yung bet. Patay. Ang ganda niya ang gwapo niya sa uniform niya. Yung bet? Yung tuta. Ang batik-batik. Yung tuta? Yung vet. Dalmatian kasi siya. Yung tuta. Yung bet? Basic. Cute pag pangalan niyan, Whitey. Yung tuta? Yung vet. Kasi syempre, ang laki ng clinic niya eh. Nung bet? Nung ano? tuta. Nagkatuta ka na? Meron. Batuta. May batuta Galing mo talaga yung guard. Yung bet nga. Yung bet. Bet.
Good morning sa mga Pasaksakan vet mo yan natin. ng anti-parvo. Yung tuta? Yung pasyente. Lalo na pag kinagat kayo ng Ng tuta, ng tuta! ng vet. Sana all makagat. Ng bet? Gusto talaga makagat. Ng vet? Ng tuta. Uy, may rabies yan. Rabies. Yung tuta. Rabies? Ayoko ng rabies, ha? Ng tuta. Ng bet? Gusto. Yung vet. Yung vet. Bet na bet mo eh. Yung vet. Oo nga. Ang gulo mo. Ng bet? Ng tuta. Ay, nako. Mamigay ka. Dami naman yan eh. Ng tuta. Ng vet. Wag na, sa'yo na lang yan. Yung tuta. Yung pasyente, sa'yo na yan. Nasa stretcher. O yung pasyente. Yung tuta. Ginanyan. Ano ginanyan? Ginanyan yung pasyente. Ni-revive. Ni-revive yung pasyente. Tuta. Hindi nag-mouth to mouth resuscitation. Yung pasyente. Tuta. Hindi. Takot yan sa paputok. Sige lang natin to. Naputukan yung pasyente. Hindi, di ba takot yung mga tuta sa paputok? Ito ang bubo nito. Hindi yung... Ang tuta namin, hindi takot eh. Kumakain nga ng paputok eh. Bakit ba nangyayarap sa tuta? Direct Phil Cruz Magtonet, hello po. Morning! At Lilibet, mga bus drivers, minibus na bumabiyahe. Salamat sa inyong pagpaminaw. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hot shot running in my Metro's number one. Love